much! Welcome to my YouTube channel, Mrs. Kalikasan Vlog. For today's video, magluluto ako ng palabok pateros. But before that, please like, share, and subscribe my YouTube channel and click the notification bell for more updated videos. Thank you! And now, let's start! Ito ang ating mga sangkap. Bihon, 454 grams. Kalahating kilong giniling. Hipon. Atsuete. Tinapa. Chicharron. Dahon ng sibuyas, cornstarch, boiled egg, 4 cubes, bawang, sibuyas, kalamansi, katas ng ulo ng hipon na pinagdikdikan, mantika. Batch, nagpakulo na ako ng tubig kasi ilalaga ko muna siya. Then, lagyan natin ng konting asin para magkaroon ng lasa ng konti yung bihon. Saglit lang natin itong lulutuin ha. Huwag natin i-overcook. Lang. Takpan muna natin saglit. Pwede na to. Paghiwa-hiwalayin lang natin ng konti. Papatayin ko na yung apoy kasi maluluto naman na siya dun sa init ng tubig. Tapos, i-drain ko na. Batch, okay na yung ating noodles. Ngayon, lalagyan ko ng konting mantika para hindi siya magdikit-dikit. Tapos, haluin natin mabuti. Okay na ang ating noodles. Ang susunod naman ay yung sauce ng ating palabok pateros. Set aside ko muna yung noodles. Hi batch, nagpainit na ako ng kawali. Lalagay ko na yung mantika. Ang unahin ko is yung hipon. Kasi ipiprito ko siya. Para kumapit na yung lasa ng hipon dun sa sauce. Yung hipon, gagamitin natin ito pang topping. Lagyan natin ng konting salt. ang kulay niya ay orange na, hanguin na natin. Pwede na natin hanguin. Kasi lahat sila ay orange na. Susunod ko na yung bawang at sibuyas. Lalagay ko na yung bawang. Magdalagdag pa ako ng konting mantika kasi inulang ng mantika. Lalagay ko na rin yung sibuyas. Yung tinapa, dalawang ginawa ko. Yung isa is hilaw. Isinama ko sa paggisa. Yung isa, pinirito ko na para pang topping. Ginamit kong tinapa is 3 piraso para pampalasa dun sa sauce. Next, ilagay na natin yung giniling na baboy. Misa natin mabuti yung baboy hanggang sa mag-brown. Haluin natin siyang mabuti. Haluin natin mabuti yung giniling. Tapos, maglalagay ako ng konting katas ng ulo ng hipon. Yung pinagbalatan ng hipon, ng ulo. Dinikdik ko yun para makuha ko yung katas niya. Konti lang kasi maglalaban yung lasa ng hipon at saka ng tinapa. Huwag nating lalahatin. Pampalasa lang. Kasi pag dinamihan naman natin yung katas ng hipon, matatakpan naman yung lasa ng tinapa. So, tatakpan ko to saglit. Isa lang natin yung giniling hanggang sumag. Lalagay ko na yung pork cubes. Maglalagay ako ng konting paminta pino para magkalasa yung ating karne. Lalagay ko na rin yung atsuete na pangpakulay. At maglalagay na ako ng sabaw. Gagamit ako ng 1 liter na tubig. Mag-a-add din ako ng konting patis, mga 1 teaspoon. Takpan na natin siya hanggang sa kumulo. So, batch kumukulo na siya. So, magdadagdag pa ako ng konting patis. Isang kutsara pa. At ilalagay ko na yung cornstarch. Dahan-dahan lang natin ilagay yung cornstarch para makontrol natin yung pagkalapot niya. Haluin lang nating mabuti. So, batch haluin lang natin siyang mabuti hanggang sa sauce niya is maluto na yung cornstarch na inilagay natin. Luto na ang ating sauce ng palabok.